Kasagadayon nga ti pagkasalitaan ni Sally. Dear Manong Naming. Manong Nemi, idi mabuybuya kon, mangmangig kon, ti panagap-apa datatang kininanang salsalud-sudak idin ti bagik. Abe ngamin, nga ninanang tinapili ni tatang. Abe ngamin, ani tatang tinapili ni nanang. Abe ngamin, nga saan dang naisaganaan ti panagpamilyada. Tricycle driver, magkipaspasada layang ni tatang, pasaremet mapan makigapas no tiyempo ti gapas, mapan makiraep no tiyempo ti raep. Gagangay lang ti balay mi Manong Nemi. Gagangay lang as in nga, no danapigsa nga bagyo, delikado. Ado na kiti mga bagbaga kata kami nga agbakwit kami. Teng kaso lang nga napigsa talaga ti bagyo kat baka no marba ti balay mi. Saan ka ba't kadi nga malayos? Medyo nangato ti yan mi Manong Nemi. Saan ka sa pulan, saan ka po yan? Ti pa nagbiag mi no pa'y may sakla nga anak datatang kininana. Puan Manong Nemi masansan idin. Masansan idin Manong Nemi nga gap-apa datatang kininanang nga ti pagap-apaan da ket iti kinarigat ti panagbiag. Tako na ni nanang. Sana kasto dinarapa apo. Nga panagbiag. Ador. Ador ko na ta Salvador tinagan ni tatang. Lili, agan anos ka. Anos. Napiyak kumamat nga ti apusta. Ti Ilocano ti anos kat nabangset. No awan ti anos nga bagbagam. Adangar pagrawaran tinarugit mo. Pulis po ka kay Ador. Lili, anos lang. Lili, hunan ni tatang talili, tinagan ni nanang. Ador, Salvador. Iso nga, nangadawan da siguro tinagan ko. Sally, anak da Salvador, kay ni Lili. Adot mga magbaga, Manong Nemi nga nagastak ka no. Tayo lang di kakaiso ng anak datatang kininanang. Idin to na nagiri karuba mi Manong Nemi kit umariwak-wak na kita anak da. Ngayon ka mo no apay problema ni nanang. Idin to tadi idi amok meten iti agtrabaho ti unek ti balay bales bukbukuda kun. Tani nanang numasangon ng ti cellphone Manong Nemi tit dito. Ni nanang Manong Nemi no adda itid ni tatang mapasadaan na. Konforme dito, gatangan na. I-priority na, iti pag-arjud na Manong Nemi. Ngem tiya, masapsapol mi iti kusina. Ito kaya kontek sa ludsud, no apay. Kunak kinitatang. Tang, anak, ipas nagpunagbasa, agagagat ka. Agsinsingpet ka. Ito no bumalasang ka, saan ka pala maki-boyfriend, ha? Ito no agasawa kas pagaligan. Sino ang tipilyak? Anak, noan niya tidiktar te pusom, isutong palem. Kasta ka diti, panagayat yung kininanang, noan niya diktar te puso yo, song inayat yung ninanang. Wen, ado kami di nga kakaribal. Nalalay nga buta. Intaray ko ni nanang mo. Kaya yung asawan, napil-pilit lang ni nanang. Hama na kasi dyan, hindi yadan napasamak mi, kata ako matinti maaramid na, nangaro na hindi agsikog, kat sikanda ta kasikog na. Kaawatan nga rin tatang nga napil-pilit lang ni nanang. Ngim inayat na, akas mati panangayat ko kinkwa na. Apeng nga rin ita, babawing nga nakiasawa kang ka. Anak,
Aramidag met, sikat ti pamanagnig, sikat ti saksi. No, sikat nagpasadag pa, nagpatpatnag, kat aramidag. Aging kakadilaing tang, ti managpasada, ti amoy ang pagtrabahuan. Anak kadyak man nagturpos ti kolehyo. Kaya na inak ba nagkarpintero, ano kasta nga awan ti maalak nga, ipasada ka tricycle. Nagastos nga ni nanang mo. Di na amo budget. Isulat kay kayat na. Uray si kakit imimutan na ka. Ano-anusan to inupormeng mamanagbasa o iduduntat ne, nakitingan. Numat ni nanang manong nemi di pagsaludsudak o no pagsaludsudak. Ay, ito nyo ka din ni tatang nanang. Mo, idi, imita ka saanan. Alam ni nanang. Talaga met, matripil-pilitak lang. Nakatado di kiting gwapo idi, nga agar-aram kanya, kat gwapo met tatang. Oo, gwapo. Ngayon, maumot, but-but ti bulsana. Nakatado di kita agar-aram kanya giti. At dapat anak ti mayor. Nga mapi nga ron, yung tatang ti kinayat yo. Pinilit na, rinabas na. Doon ko makarinsak lang hindi. Ananta, mayat kay mayat. Anak ka rin baling ko, inyawid nak di balay dan. Nagkaida kami tinabi, nagikis kay ko maa. Lapi mabaling ko. Eh di maraman akong kat, mayat gayam ko na. Babawi ako. Nang, agananos kayo. Kasi tama tibagbaga ni tatang mo kanya. Agananos, ananos. Nga mamang balasan ko. Ha? Pasensya ka na, pasensya ka layangan. No, makasara ka. Kano talagang sang angaw, digiti chatmate ko. Digiti textmate ko. Panawan kayo kinitatang mo. Nang, kasano kam to pinawang ka? Kaya bahala kayo nilbiyag yun. Di yun ay tinitatang. Saanin? Kaya't nakadinga sa wen o pati siyak nga anak yun. Kahit saan nakmat ng ngayetan. Saan nakakatamat na baybayan ni Salvador. No pumano kayo dito eh. Saan nak nga itugot. No kaya't di lalaki nga surutak nga isugot ka, ay tugot ka. No saan na kaya't sorry na lang. O kapag luha ka asta. Pamanunotag laingan ng noawang kayo, sino pa'y tinanang ko. E di, mga alamat ni tatang mo, ti kasukat ko. Tamnon sa bali nga nanang mo. Nang, kasta ka di ti klase ti puso yung ina. Nga kabaylan dak nga panawan. Dakar ka matan. Balasitan kan. Manupay nga taon, nagraduar kan ti high school. Nga, hindi taktun malaglagip. Ano kas pagarigan na napintas sa tigasan ko, umay kanto alahin. Ang pingaminin ni tatang tikinayat yun, napili-pili takpo nakmet. Meaning, apag beat lang inayat ko ni tatang mo. Ngayon ka na ito, yung nauma akon. So, agsabol akon sa bali. Alalasan ka nagsangin na kasta. Di ba lang may bagakang ka sa libalasan ko, ha? Nagsingsingpet ka, ipas nagbasa, kit no kabaylan na kanto nga pagbasahin ni tatang mo ti college, na siya't unay nga maawalat amokon, baka kalpasan ti high school, mapangkantumat ang katulong. Nangadara paap ko. Nangatara paap mo, makapagturpos. No dinaktuman ka baylan ni tatang ang pagbasahin. Paparang tog trabaho di siyudad. Irapin ko doon nagbasa. Bareng no kita ng tupay. Nang talaga ka din panggap na kami panawan ka ni tatang. Dandanin. No may minsan manong namigas lasang ko pa tiyan nga dakas jetik asta. Adakas jay, aklase ti ina ken asawa ti kas kininanang.
Yung sa bagay manong nemi, no, iwaras ko ti pa nagkita, ado di kita agsisina nga gaasawa. Di kiti makungkuna nga broken family. Ano ti rason? Di kita agabroad, mapanawad at asawa da, may kirelasyon di sa bali, mawatak-watak da. Uno kas kanina nang makasapol ti sa bali, panawan na ti pamilya na. Kas tamat ka ni tatang, kas pagarigan tayo sa agaramid. Kakaisunak man nga anak da manong nemi. Nga mawamat ti patay tinagbaitan da. Saan ka di nga siyak nga anak kuno bunga. Iti maapektaran. Ngimsang kong itulok kunak tinakem ko. At arapahap ko. Kahit ko nga tunuyan da itang arapahap. Aging ka manong nemi nga napasamak tikas iti pangta ni nanang. Ti panang panaw na kata kami manong nemi. Wen, ang dagi din ti maudi nga tawen iti high school graduating akon manong nemi. Iti ti may sangal daw malem nga panagawid ko dito balay manipod sa jaya eskwela. Naliday ni tatang anasang petak. Nakatugaw manong nemi. Iti motor, ti tricycle nga paspasada na. Tang, nagmanuak man. Kasi siya nakanapin siya sa anak. Apay, kasi nadadakas ka na pasamak. Awanin ni nanang mo. Awanin? Ano di kayo sawan? Aday mati na nga surat para kanyak kan para kan ka. Malagip mo, tinaminsan nga nagpakada kanyak nga saan nga nagawawid. Nga damay ng dagas kang kuha na nga nakakutse. Isot si murutan na. Dati di nga agararem kang kuha na. Si Murot, gabotabak ng kanon. Dekot siya nga ron. Manong nemi inyawat ni tatang tisurat ni nanang para kanyak. Tisurat ng bati na. Kasulya akong kayat ko mga basahin. Kabutag-tag-tagargaran tiriknak manong nemi. Hanggang po tawanin ni nanang awanin ti inak. Ngayon kasla ni tatang ti pampanunutek manong. Tano maminsan, uray no adda ni nanang, addaman no awan, kaaduan na nga siyak tagistimar. Siyak ba'y mapana ang basa iti bigat. Nakalabaak pa inukan. Tilayang problema na tikanin na ti aldaw, tamapanawan nga ron isuna. Yung binasak manong nemi, iti surat na ang tagtagargartirik na. Sali. Napasama kawan, balasang ko. Tikas timbaga keng kaidi. Ken kastamat ng ginitatan mo. Si Murotak kini Rodolfo. Nga dati hindi nga karibal ni tatang mo. Nabanggayam na kigasang-gasa sa Diyosyudad. Kitbak ng itan. Nabayagan nga da komunikasyon mi. Imay nagbakasyon dito lugar tayo. Nakakutse. Inaala ko ng gundaway. Asimurutan kang kuana. Taing ka rin na kanyak tiragsak kinamay. Anak, impainak, tibagik kang ka. Ladingitek, tayta, katawa na ko na sibay mo. Timaibalakad ko, agananad ka, sisingpet ka, ipasnek mo tagbasa, sapay kuma, dadantumanin gundaway, ngagkita ta. To'y nanang mo, Lily. Manang nemi voluntaryo nga nagarubos tagitiluwak.
Luwa ti maysa nga anak nga pinanawanen ti inana. Diyan balikas, ninanang nga kunana nga impainana ti bagi na kaniya. Uwen, da dinungdungunak, edi maladaga, idadanakem ko, amukon ti tumaray, agsao, dinungdungunak ni nanang. Isot nang isuro kanyak, manong naming aglaba, agdalos, agluto. Insuro na, tapno amok amin di kita, tapno siya akong ti mga obra, kadagtutugawan ni Suna. Nanang, ti panang idawdawat ko. Sapay ko matasang ka itong agbabawi. Ti panang panaw mo, kada kami. Sapay ko dagpayso nga mariknam tinamay kan ragsak iti sidong iti sabali. Sapay ko tanwag kararag ka kinaabot Diyos kat may ragpin kami met kumakin ni tatang. Nga tarabayan na kami ti Diyos. Iramam nak kumamet ti kararag mo nga sapay ko tagbalegi ak iti arapap ko nga makapagturpus iti kulehyo. Sapay ko tas sa anak to nga makasapol iti lalaki nga saan nga napudnot panagayat na. Akasken ka nga saan nga napudnot panagayat mo kini tatang. Pinadas ko di akinuntak manon nemi ti number ni nanang tadamat idin cellphone ko. Iman attended manon nemi. Inranta na siguro nga nagsukat iti SIM card. Kaninantanan, tinagbalbaliwan ti Facebook account. Tapno saan min nga makontak isuna. Tapno lipaten min nga yung pinsan. Tapno lipaten kun nga awanan ti inak. Tapno ibilang kun nga natayan ti inak. Taday tati bagbaga ni tatang manong nami kaputi na laos nga sakit tinakim na. Nasunutan na matentag barabartek. Mapanagpasada ako na iti bigat manong nemi ento no malem agawid dak manipod ti eskwela or orayek to. Saan tumat nga nakatricycle nga agawid no dikat agmagmagnag basing-basing. Nakaasyak ton manong nemi nga mapan mga atibay kini tatang. Tang, abay manen nga sobrahan nyo ti minom. Tinagam ko, tinaramid siya. Inam. Taang lipatan yun. Awatan yun di kinapudno. Saan kayo makapagmumaan? No saan yung awatan hindi kinapudno? Kinatakrot ti saan nga mga awat ti kinapudno. Umay kayo, ni Sardeng yun nagbarbartek na eh. Medyo kading agsakit kayo. Kahit ko may din timatay. Kahit yun timatay. Tapay. Wanan ti Sir Vic pa yung nagbiyag. Wanan. Ti babay, patpatay ko unay. Nadang ron ben ka ding ipatigyo, tikas kini Lili nga asawa yo. Abay nga Lili ko naman latan. Abay nga di maawagan din nanang. No, saan ka nga mabartek? Ibagbagayo kanyak nga dyan ang korumbing ang gurain tinak. Uno saan? Tsaka maawatan, di kayo maawatan, tatang. Kahit nung kasta nga mausawa ni tatang, manunay ka sa salitak no ko. Tang, pasensya ka na, nak. Nabartek ka ba na interview? Isardeng yun naginom. Dak pa'y matay nung isardeng ko tuminom. Ni tatang met, ti arak ti ko na. Uminom kayo, basta saan nyo palaluan. No awanin ti nagyan ti pagbagasan, hanapay kanin tayo. Kaya di kayo matagpaspasadan. Nagbarbartek kayo matlatan. No, damangawis ka na kayo nagkarpintero, di kayo matsumurot. No, may busan ti kwarta nga kanyak. Ano, mangtid kayo ti allowance ko.
agin inutak. Ano ba nga pangalan tagserbi ka na tayo? Dandali ako nagturpos. Huwag gayantang, anantot paalang ito nagturpusak. Taapay, paala ka? Unes sa anin na awan. Awan honor mo? Awan tang? Kumusta ka tayo ni nanang mo? Tang, saan yung nga pampanunutin? Kaya't mo asawan lipate kon. Kanto ay ayitan nyo pa lang isunakit. Itaw-tawad yung sabi ko nga, tanasiyati ka sa sad na. Kasi ka, rumay ko na yung sa ang gurbartek. Laglagi pa yung uri awanin ni nanang ang daak. Ang daak nga anak yun. Nakasapulak ti pagribingan nyo. Bayan nyo tang. Tayo doon na makapaggraduarak ti high school. No sandang kabailan nga pagbasahan ti college. Mapangkunto sa pulin na ng syudad. Sabi nga sa pulin. Agad na. Tapno maamuha ka no. Okay isunan. No talaga saan nga agsubli. Kayat ko tigbasa. Iripin ko tigbasa. Sumregak ti trabaho sa agbasa. Panawan nak dito'y balay. Dakkel kayo matangtang. So ang kasakag barbarte ka. Taori may sa kayo. Nasa edlat at kasadyo. Kanatal na't panunot ko. Basta isab din yun tagbartek. Sagbay nga nagturpusak manong nemi inidyanin ni tatang iti agbartek unay. Iti uminom iti asubra. Yung guide na lang tinagpasada manong nemi kit kaasin na po Diyos iti ta agturpusak ko nagadamat pasit sa paalak ang. Nagayap kami met kadikiti kabagyan mi ken karuba mi manong ore man pay adu dagiti kinagiddan ko nga naggraduar iti high school nga nagpaala. Adamet. Gapating kalikagom ni tatang manong nemi iti nagparti iti may nga baboy kimatang. Kuhen sa dape kalding kanda dumapay manong nemi nga sagana. Adumet dagiti may manong nemi nakipangrabi iti graduation ko kahit adamat dagiti papatpet da 50 sang agasot 20. Namnamay ka talaga nga sa anak kakabailan ni tatang nga pagbasa ni college. Iso nga, nagpanununtak na medyo ti amin manong nemi, tinawagak ti kasinsin ko, nagtrabaho dito sa syudad. So ito ni kasin ditas manong nemi, nagring, sinong bata naman. Oy, yan na, makadisturbo ka, madamat trabaho. Iparit na, gusto na kami cellphone dito eh. Nakatawag ka man. Kasi, naggraduara ko ti high school. Ana, itulungan ako na. Umayag dito sa syudad. Tikayat ko akit at dadagos nga sarkak. Tapno saan ang naskan pa nagsapulak ti pagyanak nga sa Bali. Ta-stay in ha. Pag isuunay, bagman na timawag ka. Damay sa nga bakante. Ana, makaumay ka nga dagos. Bagag kinimos. Orayan ka. Orayan da ka. Stay in, stay out. Kasano nga rod? Kita nagkasaratan to na. Pagbingayin ito diyo upaak. Ano pagkasasaraam, may isang basit nga balay. Basit nga balay? Apay ada basit nga balay dito sa syudad. Luko kami. Aming kapag ta syudad din. Napak ng aming nga taon. Sige kami. Ala lakad din kasturwak. Inton ka nung umayak. O rin itong bigatin. Umay kanto sa batin sa jet terminal ti boss. Alam ang harot kasin. Thank you kasin. Nagpakada kadagos manong nemi kini tatang numampay naliday ni tatang nga pagpakadaak. Tang. Saan nga glidliday kasta? Bayan nyo. Tanong saan kayo man makagatang ti bukod yung cellphone.
Remedyo to't gumatang sa dyan ipawid ko. Babaa mo na nak. Sa cellphone nga bagbagam. Tang ka sa pulan, tapno na pintas na komunikasyon ta. Agsurat kan tulatan. Mabaybayag ti surat. At serbi na nga ta text. Diyan mo nga ramatin. Agpasuro kan to. Basta agatangan nga to. Uno saan, mga ipauwit akto tigatang mo. Anak. Awan lang aro din ninanang mo. Sa nakpela panawan. Tang ka sa pulan tigasa at agpeso ako na dang oras sa mong sa pulen tigasa ng dumteng ngam napimpitas mo lang sa pulem ang kadi hagalatan namang namnama datay kaslaki ni Juan Sadot nga mapuros na lang aro di bayabas oray na palang matnag. So pag nanagan nyo mga asin na po Diyos sana tayo baybayan niya po Diyos. Nakastrekak manunemi akas iti trabaho ni kasinditas iti may nga food chain. Hamat ka din nga ngatot sweldo tagagangay lang manunemi. Tagunada nga minimum. Iti pagpintasan na sa amat nga nangina iti pag-upami ti basit nga balay. May salang ti kwarto na ni madasalas at pa nakakusina na. Nagbingayan mi manunemi. Kadkas iti karik kinitatang manunemi impaw itak iti kwartana iti mo na nga sweldo. Kasano? Nga ipawit mo dita. Kita na gadot remittance center, remittance store. Abay sa mga papawitan kasin di kiti naganakin ka kang kabsat mo di probinsya tayo. Baka muda mo tayo tibiyag daan. Sikawan kasin. Ala sa bagay adadang agtidinulong nga tatang ko ngay. Agmay maysa. Abay namin ng pinanawan na kay ninanang mo. Ni Auntie Lily. Si Murot. Idagnagan ka no ti Rodolfo. Nalapintas ka no ti biyag na dito syudad. Tadikot si nga ro. Basta gayam. Nagluko mo din na dyan nanang mo. Binaybaan na lang tatang mo. Si Kangay. Baga, tadakkel ako. Ay, wag gayam. Kasinditas. Ada boyfriend mo? Ado tagar-aram kanyak sika. Ada pa engineer. Ada pa accountant. Ada pa asawa na. Hanggang na virgin nila. Amamat pa Ano kami sapsupulang nga lalaki? Siyempre. Dati mangitag ay kanyak. Katsika ngay. Kuna ni tatang. No asin no kanot pagpitikan ti pusok. Isot ayate. Kasano nga ro din, makakita ka ti kutsero. Isot pagpitikan ti puso di makiasawa kat kutsero. Manano, isot ayate. Kutsero lang. Ore man pa'y basurero. Ore pakit agpalpalaman isot pagpitikan ti puso. Gaga. Agpalpalama. Ayatem. No isot pagpitikan ti puso. Anya kuma. Manong nemi awanin ti problema pa iti komunikasyon mi kini tatang kapataddan cellphone na. Bukas na nga makariya ko ni tibigat manong nemi kalpasan na makapagkararaga kini Apo Diyos cellphone ti sumaruno. Naawan ti makita ka text ni tatang tawagak. Tang, kumusta? Ay anak, bagtin mamawag ka sikat tinagriing kanyak. Okay, pala ti oras Ano to brayo ta? Nagluto akti pamigat ko kalpasan na kita. Inaktog pasada. Gurunong kayo Manglukat kayo ti bangkuyot Nagipauitak no kati inayon yung ornongan. Hanya pagpipisbisin ng tabagayiwan. Awa narikat tagsakit ng gwemesa tang. Hana ka basta makapagbakasyon na dagos. Awa ti pagdanagamanak. Ipagbagada nga rod nga mga halak ti kaduak. Kasukat ni nanang? Saan ka di nga rumbeg? Adalata ka kayo No saan yun nga mauri ni nanang, no ororahin nyo manggas pagarigan, karabangan nyo dayta. Ngayon no, mambalin na kumatang. Saan la kuman? Tamangan no makasarak kayo, ti abus, imbes nga mangtulong kada kayo, baka
takawan na lang, hindi masapsapul yo. Baka makasar kayo, tinakarkarong ni nanang. Katsika, kumusta ka madita anak? Danobi mon. Doon di kita aram kanyak tatangim. Kas nakunayo kanyak idi, no sino man ti pagpitikan ti puso, iso. Ngayon mawumot pa eh. Ubing ka ba anak? Sa bagay tang. Awang pala kanyak data. Tanong makurno nga, no kasanot, schedule ko, talaga ng agendro lag to, agbasak ti kunak. Ado man ti gigundahoy no manukas nga day of me kiniditas nga sinsing ko manunay mi mapang kami kadigiti mall pagkaaduan ti tao barbaren kunak no makitak ni nanang ko. Awam met. Papanak piti tiyandaan, awan. Papanak piti simbaan. Pambarak sumuktal kan pambarak agtalya-talyaw barbareng makitak ni nanang kunak awan. Saan nga napupuutan manong naming at dan duwatawan ko. Nagtrabaho iti food chain, magtrabahoan mi kinikasin ditas. Nga dan digidigundaw manong naming ang pasaray agpakada ni kasin ditas. Nag-date na kano iti boyfriend na. Ada de kotse manong naming magdagdagas ken kuana. Bagbagak mo ita nga saan nga basta agtalit kadigiti lalaki. Ngem namamature ka no iso nangim siya. Siya ka no tirumbing nga gananan. Manong nemi, iti pagtrabahwak, ada di gundaway, nga ada di kiti sanda nga masangid, nga order da. Galad mimat manong nemi, iti mangilasin, mangipakni. Tada di gundaway no ka, ipanubos da nga yawid mi. Wano saan kat mabaliming ipadawat, kada kitay awan ti meriendana, awan ti kanin. Kas iti may sa ng gundaway manunay nga sakti nag-schedule nga mapan na pahan kada kiti nabungon nga basura, nga pick-upen di kiti garbage truck. Kada, lakay manunay nga. Agkalkal iti basura. Tata, narugit di kita. Aray no. Narugitan na ako. Basta sampay lang na Bangles. Apay ngamin, awan anak yo, awan ti sabali namang tulong kata kayo ya. Awanin. Kiti gobyerno, apay di na kaya lain. Tapno, so na gobyerno ti mangtarakan kada kayo no awanin ti. Baan nyo na tatatikan kita na daldalos. Mayat na ito eh. Kas makitam na. Dahil tanay, amok mo tagbasa ka eh. Balasang ka. Kandaras ka na basahan nyo ko na. Dahil tanay, hindi nabubulok. Ikit no, at nagiging basurang may kability hindi nabubulok. Kahit saan nga mabulok ada ito nga ma. Kanek. Ni tatawit. Gabuto saan nga mabubulok iti na kay padaan nga panana hambat nga mabulok may basura dita. Alam tata, mabiglayan nyo kang kanin data, baka sakit na buksit yung umay kaikan, urahin dak. Manong nemi na pangkuinikan ngagpaiso. Uwen, adutinted ko. Tata, no saan yung umay bus, mabalin yung idulin. Tapos no, kanin yung tumanin na mabisin kayo. Hanga mabangnis na ita. Aga malak, malasang ko. Kanayo nak ngumay dito ita. Kanayo nak ngikanti ka na kuwain. Tatamit, nung lumabaling kumakit, iyawid kayo dyan pagkasaraak. Ayun saan ba't nga rin mabalin. Manong nemi, panawak ko man tilakay, inimadlaw ko nga. Ada sa bali akadwa na. Adayo ito yan, ti basura. Inasit ka. Hey, hello, hi. Lalaki. Nadungrita rawatan na.
kuso-kuso di buok na. Pati rupa na nadungri. Agpalpalama ka kadimat. Mabibisinak. Hindi kumatan ka na dyan lakay sa jet eh. Ang sa may sao, matanti. Agar ka. Igatangan ka. Pastri kang kakumarita o nag-angam. Kastamat tilangam. Gure ka ah. Iorderan ka. Anakit mo. Chicken Joy. Ada rice na. Ure niya. Basta. Makan. Ubing kan sa magpaya kamot nga lakay. 25 titawan ko. 25? Apakit nabigsa ka ko magtrabaho ah. Ala, pambigla nga. Ikan ka tikanem, yorderan ka. Manong nemi, rumarak ko man, nga naala kong ti order ko, idit agawid nak ni ditas, pamanam. Hingga pa lang, bilang ti basura? Han, ano tayo ta? Adama pang ko ikanti kanin na. Ano? Tsaka mo. Di ka tayo taong grasa? Babayan natin tan. Amangan no. Ay susapos. Tila araramidem. Aday nakakita lang kaya nga. Agkulkula. Agalala ti sobrang anakan iti basuraan. So, may nakangalit na kada kita na ilaslasin nga saan nga. Saan da nga naibus. Naibus mo ten. Di inyorder ako. Tala araramidem. Ano nga araramidem? Api dakas tumulong. Si kamit kasi. Manong nemi binoy-buyak ti pandangan na talagang mabisin. Gaya man na. Awan na nyaman na. Huwag gaya man taga mo. Ricky. Nagano ka? At tayo tinagkapuak. Ano ka man ito umay mo brand ito eh? Umay example ti. Example ti? Trabaho. Trabaho no. Abingot kastad lang ham. Adangard mga laking kagtrabaho kastad lang ham. Siya gaya ni Sally. Ricky Sally. Sally kan Ricky. Napintas ka, Sally. Awan di mang ibaga nga pangit ha. Napintas pa'y panagpuspuson. Mayarapin mo nga tulungan tikas kanya. Kasabulang gayon di tulong. Ano namin tinapasamak ti biyag mo? Api kastoy ka. Ginuyod da amin nga. Gamit ko. Gabuto sana ka makabayad iti upak. Sadak pinagtalaw. Balbali ko nga si Marika trabaho. Inikat dak. Pinadpadakas dak. Api nga rin tulok mo kastoy ti biyag mo. No nasingpat ka lakid di. Oray sa nga kayat ni Kasin sa aditas, umay ka idya ka serami. Saanin? Di mo kayat itulong ko. Di mo kayat nga dasang bayam. Na makapagdigos ka, makaarwat ka, tulungan na kang tupeng agsapol trabaho, anyat amom, baka no, agkasapulang kami dito yung food chain, tikas ken ka. Anya? Kaya manak. Basta, no kayat mo. Into nung agof kami, 6 o'clock. No, andakan to balid to, isurot ka. Umay ka dyan pagkasaraan mo.
Manong nemi kas taunay ti panagkedked idiniditas nga kasinsin. At mauyong ka kadin. Ay bam deta nga tungrit nga lalaki, grasang kali, iti pagkasaranta. Kahit naman ti umay, isusapo. Mga aramid kalati. Kasanon no, pag sinublatan ta nga ripin na ta, taparip ka kuma. Kasanon, salin, tsak kanunong ang dating aramid eh. Nakakaasin na ron. I-report mo kiniti polis, tiliwan da. Matil-tiliwan ka digdi kakasta. Ang kinutiliwan digdi polis, may pananda. Di balod da. Sudan nung dimang pakaan kang kuanan. Ito lang mapampanur. Kakur. Abay. Ada date mi kini Robert. Isuletan eh. Ito nagsarting nga kotse. Uy. Hanggang mo pa nagsukat. Nakairopor pa yung kapay lang. Bahala na. Anta pagsuktak dito eh. Pamanan nyo. Sikaman. Sige. Agawid kalatan. Manong naming ora imparit na talagang inalak ni Ricky. Umekan Ricky. Saan sa amin na kayat siya katuan? No saan na kayat? Ora tawan. Nakidate. Saan ka agbuting? Basta lakit na singpat ka kung nakmet. Ano nga rason? Apay kahit nakatulungan. Di tayo ito, ato pala question na. Kahit mo matulungan mo saan? Kahit ko. Di mo may karaw din. Inda sa dyan, oh. Pagsadaan ka na kita pagluganan. Agawan na, Sally. Oen manong nemi awang pulos ti panagamak ko oras sakit mas dawak mo no apay. Basta ko na nga nasingpat ka numat isuna. So nga inalak ka. Imo na manong nemi napang ko pinagdigos. Insurok na sa dinutayan ti banyo. Inikak ti tuwalyana, kalaba, ang sampay nga nausar. Kalaba ngay. Ewan ti pagsukatak. Agusar ka ti panti nga nausaren ka et mo? Sa bagay, ito unisex. Ken, agwari ka. Anos muna tanan na ilit nga ikatid ko kayong kang short ko. Ken, t-shirt. Mabalimat t-shirt. Babae kang lalaki. Okay, di ba? Alan. Amin ko, stop na lang kitang kanya. Awan. E di makadigos manong name suot na nitinted ko keng kuana. Agbungbong isngis tinted ko ang kuana short nataktakil di maghinam siya. Pinagsagaysay ko, inikaktisagaysay na. Kaatid tugtugid buok mo. Kinuri pati barbas mo. Kaya nakadaldalos kan. Nabanglokan. Makita ti kinagwapom, no, makapag-ahid ka, kan makapag-haircut ka. Entun bigat, ag-haircut ka to. Oh. Mabising kan, nakaluto ako, numay kan. Nagsango kami nga nangan manon na imi nasapsapulan na, kalbasan nga. Kutsara? Sige. Hanggang kamet. Naruwa pa kami ang kamet eh. Nagkamet kan. Ora kan nagbugo kamet. Madlaw ko manong nemi. Kas nagsusurong ang kamet. Hindi ka kamet dati? Itak lang ang kamet. Last talk, imposible. Hadat nga na nakurapay nga saan na mo ang kamet. Masursurok. Muna, sursurwam. Kansa lang ang kampat sursurwam. Ngamamok sa mo alas ka nang nasusurwan. No, diyan ka dito eh.
Masapol mat nga amom ti tumulong. Agdalos. Nang ron iti lawlaw dati nga pasit nga balay. Aginaw. Tasal lang nga babayit, aginaw. Iti problema. Adamay sa problema. May masat kwarto Kwarto mi lang kiniditas. Adamat sopa di salas. Kan nakalatan tipungan kan ulas mo. So pagturugam. Mayat ka? Uwanin Ngamti maturugin ta igit ti kalkalsada. Una, di mapinpinas ditoy. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi. Nagidda ni Ricky iti sopa. Idagiddan. Abay, natangkan. Hindi natangtangkan yan semento. Tikal kalsada. Saan kan sabat nga naruam? Man, marawamak to. Ano marawamak to? Nabay ka nga din naruam. Ricky, good night. Ilak ko tiri daw ti kwarto ka. Di mo nakarakrakin. Abay, katawa ka. Diyak to pulos sa ramidan. Tanyaman dadat panahon mo. Pag ramidak di dakes, tinakasaysaya takas ka. Agyaman na Ricky, pinakdaarang ka lang. Manong naimitang nga tirabi, idi wag-wag-wagan nak manong naimi. Ni Ditas. Api nga dadata. Sino niya? Sino? Api, taka lang. Kita lang si Mumpit. Kasano nga nakastrek ka? Katadbukod ko nga tulbek. Iti main door kanda ito yung kwarto. Ngayon nakigtutak ta edda. Agurok-urok nita sa halas. Sino niya? Di mo ko makinita ya. Burangan nga barbasan. Ngayon mana? Guwapo siguro no, makapagpukis. Iso na dyan, ibagbagang mga grasang tao. Grasang kalye. Anya? Kasatlanganan? Oh, baka kras kan loko. Inalam dito. Kaya uwin. Nagkapangang kami pa Inton bigat. Dito na yung tupay laeng tayo gatang tupay lagi arwaten na. Isarekta sa tipuchin. Agkasapulan dami, di ba? Amala babae, adadupay ti lalaki. Tila aramid mo. Kasano no? Awan ti pagdanagam, nasiat nga tao day jay. Tila ara. Siga ngay, nagapuam. Nag-check-in kami kay ni Robert. Tano ko, nagsikog ka. Ikasar nak mo. Kasano no saan naka-ikasar? Iba't patig mo? Baknang. Sabi nga, di mo usaran ay tapusom. Gaga, panunot usaramitan, praktikal. Sika nga baka ma-inlove ka rin dyan at graasang kalya, ha? Guwapo mo Oh, makikita mo. Ma-inlove ka kung nakita telar. Oh, ay apo, ay nagbabaoy ka ito nakastaklase ng tao ti ayatem. Manong naming kabigatan na nasapa nagriing ni Ricky. Nagsagsagad manong naming itisango. Yung kaslag susuro nagsagsagad dilok. Hanga sa nagsagad. Umungam. Kinunak. Hi, good morning. Good morning, Ricky. Ang asta. Kasakala, manglukloko. Umungam hanggang kasagad-gasagad. Umungam, sa munto ako pen. Dadya ti daspan manglukluko kon sa kasla di mo amo. Isuro na ka. Isuro nga isuro kan. Hindi makapangan kami manong name. Aginaw ka Ricky Kasano naginaw? Naangaw da ito yung boyfriend mo si ka Sally. Uy, Ditas. Ano nga boyfriend? Ano nga Rod? Boyfriend gayem. Sa mong inalad to yun sa mong nga gayem. Alam ko mga Rod, hindi mo gayem. Sa bagay, agagayem tayo.
Kasinsin ka, gayam ka. Gayam tamat ni Ricky. Di ba? May friend. Nagyamanak no bilang dak agayam. Kasano ka ti agsapol ti pudno agayam. Di ko pudno agayam. No agkasapulan ka titulong adda isuna. Saan nga tayo gayam nga, saan nakalagayam na dumasapol na. Tun awan masapol na kang kangkit, awan timaitid mong kit hanakagayam. Kasi di ka di? Tiagsapol nga ron iti girlfriend, dati sweetheart. Taapay akong pa girlfriend mo? Patsim ko tumart nga girlfriend na teta. Itan at nadalusan. Idi nga ron, da girlfriend na ko ma. Uy, saan nga dati kas jay. Di ba, Ricky? Adamat din nagbaling nga girlfriend ko. Titawan ko nga 25. Nadaan ang italo. Playboy kamit gaya, aya. Hindi saan ka lang nga taong grasa. Tagwapo akmet, di ba? Ni dito iso pelat nang ibaga. Uray mo nga nakamit mangibaga keng ka. Gurka dita sa nako, ay takong kontra. Musto met. Katuwa na ibaga kamet. Saan da nga napudno nga gayat. Dagi di talong inayat ko. Sinaktan da di puso. Isod ka po na nga nagtaw-tawa-taw ka. Kapag nagsapsapulak. Iti adaan iti napudno nga yan. Madrama na iti taong grasa ito. Di ka kumamati kat ibagbagan iti pudno. Dramatis ta siguro na ito. Sige, aginaw ka si Kariki ha. Gani, maladaw kamin. Makamukan dito eh. Sa bagay, awmat matakaw mo dito eh. Imununan manunemi ni Ditas nga napan iti kalsada nga ayan di kiti agur-ure nga pagluganan. Hay, gananad ka to ya. Ricky? Igatangan to ka na kiti arwatan sumang petak. Into no bigat day off ko. Agoy ta dumapan aguri ka. Nabimbinta sa nagkuyog ta. Into bigat lahat ng karoon ng kuyog ta mapantimol. Tagpapukis ka. Gumatang tanto ka na kiti arwatan. Hain? Agyaman na, Sally. Haganad ka to ya. Sang patanda ka ito no madamdama ito no rabi. Anong name ore madamat trabaho kasla saan nga may cut. Iti panunod ko ni Ricky. Tsak mawatan manong. Apa nga ta? Kasi nga titi mainlam. Tinawagak ni tatang manon nemi. Kabayat nga trabaho, indrapin ko. Tang, kumusta? Stoy anak. Ana, urnong mon. Ipapawit ko ba't kata kayo? Agor urnong ak dito anak. Agor urnong ak mo dito eh. Anak, no mabalin mo to nag-enroll no next opening. Umana siguro pa natin urnong ta pagbasam. Saanin tang? Ano ka saanin? Di mo kayo tagturpos? Nag-asawa ako. Anya? Manunat taon mo? Ag-19 ako, no? Balinin. Ada boyfriend mo? Isang nga nga tinawagan kayo. Di ba? Saan kayo bagayo, no? Sino't magpitikan di puso, kit iso. Tada ka din. Dito ka din di ayat tang. Iso malatap ang panunutin ng oran, no? Madamat trabaho. Sino? Ricky dinagan na. Namamok. Kaso naman nagamamuyo. Tiban ko na nit kasin ditas kit grasang kali. Grasang kali nga bagbagam. Namamok. In your direct kanan na tamambisbisin. Dadungrit. Burangan. Barbasan. Talaba. Arhamid mo. Inalak sa di kasayram eh. Nagdigos. Nagwapo. Nga isot pakarik na ti ayat. Untang. Kat si iso na ayatan nakangata. Makita ka rin iti matana. Ayan anak ko aya. Kung nakamalan na kahit mo ti pakapagredwar. No anya ti itid na apo Diyos nga ngasat ko tang. Nagkasaganak ngumawat. No agasawak nga din oras.
Agad, mabalin siguro nga isod na tigasat ko. Manong Nemi, hindi pa nagkuyog bi, kini Ricky, na napanitimol, pinapukisak, pinapanagbarbasak. Manong Nemi, iding gatahon kadagiti kung pwesto at talagang arwaten na, pantalon, sapatos. Oh, nagwapo ka, Ricky? Talaga, met. Gusto nga talaga tilangap. Gusto artista. Agyaman nagsaling. Sa ludsudak man, nga naramid mo kanyang tikastoy. Gabuta, kaskunam na siya atak nga tao. Ado mo dito na siya nga tao nga di na maaramid tinaramid mo. Abay basta nagtalik ka kanya. Isa siguro diktar ti puso. Pasensya ka na. Nung nakaskas daw ang tinaramid ko. Kat si Kariki. Abi gusto pa nang kita kanya. Pangawarin nak no pakabasulak ti panang ibagak. Dito marikrik nak. I love you. Kung gundawayam sa amin, kinasiyat ko. Saan? Mariknak. Kas, ti pa nakariknam, karagiti talong, nagbaling nga girlfriend mo. Nisang sa ngayon. Asa nung namin kiti nagbaling nga girlfriend mo? Napipintas da. Napipintas da ng siyak. Sa balit pintas mo. Sa balim at katakwada. Ngim, sanga na po nun panagayat da. Dito rarabidam kanyak. Saan ko na uray naramit da? Di pa nang care mo kanyak? Di pa nang ikaligago mo at pagsayatak? Saan ko na uray katakwada? Siyak tinang kekir katakwada. Siyak tinang tangted nang nangted katakwada. Siyak dinodawatan da. Irindo ta sikat nangted kanya. Di ka mawatan, Ricky. Dinodawatan da ka, di girlfriend mo. Ano kung magdawatan da ka? I love you. Di nakadimaklo na dagos. Aklo na nakon. Kas ko na ni Tito Fernando Bareng. Tapno hapa ending. Nagkasartan. Dali magbaga Ricky. Amamom ni Fernando Bareng. Nabasak ta text na itay. Manong name di damdam mo kat kasla ang angaw. E di makita mo tiniditas manong name tilanga ni Ricky. Uy. Kukwak ni Ricky Gaga. Abay. Kahit mo ti taong grasa. Nagwapo. Kasla artista. Abay, ka ti gwapo? Oh, makitam? Diyos inaramid ko. Dinigos ko, inarwatak, na taong grasa kay magbagang, langana ita. Medyo kayo nakarugurugin, nakadungdungurit, nakukupwapo kaya, madalos na, di ba? Kasi balitok. Ore man pa, no, iluglug mo nito balitok. Ore nakadungdungurit ko, medyo balitok, no, ogasam, di balitok. Kasi lakala nakapido ti balitok, Ngem awan kwarta na rin, ha? Kitam, kat para tamat lang, susweldo ti inaldo ti minimum wage. Ngem masapo lang, tubulong ti kasa, pagbayad ti kasera, na ang problema. Adan 5 nga bulan, manong name nga kakadwa kami gada. Ricky, idi tagsang sangit, manong name ni Ditas. Nagsangsangit ka.
Ni Robert, binibayan na, kat ba si Kugak? Datan maalaalam loko. Tila susurutam. Di ka timurot kanya ako, nang pili ka ko man di basura. Tadinigos mo. Ano taramidik kasi, Sally? Abi kami napasigok ka. Ganina ba't ka dinakbaybayan? Datang rod. Isang ba't mo tamagin di malay na atap na tumabalin na at dapat gayam asawa na gaga ka talaga. Ano nga rod? Para Greg ko, nakagaga ka manin. Nangarod di kayat mo, ang gana ka kabalasang agawid ak sa di probinsya tayo, nga masikog. Ang buting ka kinapod Diyos, kasin. Ano teramidek? Gawit kan sa di probinsya. Kasi ka nga nagbati ak dito eh. Tapno dudutua kilatan kini Ricky. Tapno sigugan na kung tapno on problema. Parang Greg ko. Ditas kasin sa mo, arami din teta. Basta. Si Marno nga napasamak, kalpasan deta nga namuwak manong nemi kinasarita na ni Ricky. Sally. Dinak pa inaklo na. Ano't marikrekdam kanya? Sinsintiran ka lang. Kagangay data. Mamati akon. Nga itanak. Akas man timariknak ka, Ricky. Nasikaman tidad na apa Diyos nga gasat ko. Api ka din asahan. I love you. Iti mo na gundahoy manong naming inarakop nak ni Ricky. Ngay namalan na di kiti lips ko. Ricky. Sally. Agyamanak iti day tangayat. Nasa pula kon, sapsapulek. Sapsapulim nga niya. Napudno nga gayat. Si kadayta. Ngayon madaipudnok kang ka. Sabi ko mata din kagura. Kan sabi ko mata sang agbalbahalo ti mariknam ngayat kanyak. Nipudnok kang ka ti amin. Ano tipudnom? Tipudno kinataok. Ano kinataom? Rapist ka? Ex-convict ka? Ana? Ulila ka? Naggabukat ti orphanage? Naglibas ka sa jay? Kinakayat mo tinagkatang-katang? Kasta ti kayat mo, mamuam? Kasta't atapem? Ngipudnukin ka? Anang harot ko ma? May saak abak na. Baknang ka? Malagip mo? Naduda kita'y nakaskas daw kanya nga jak mo. Nasikat ng isurusuro kanya. Di ba nagaramat langin ti sagad? Gabot lang kada gito lang nga naaramid ko ti. Nagiganti. Nagsagad. Naginaw. Nagluto. Naglaba. Di ka man nagangangaw kasta. Saan nagangangaw? Iso nga, nagpakadak. Nagawid ak di lugar mi. Ipakamong ka da daddy ka ni mami. Daddy ka ni mami? Wen. Nalagay mo ko na kang nadaanak ti talo nga girlfriend. Inayat daglahin nga butabak na nga. Kitsi ka. Inayat nak. Uri no dong witak. Ricky, I'm sorry. Nagpapeso nga baklang ka. Siyak sa akin nga may kari. Saan naktong madanon dito nagsubli ka? Abay. No. Diyak kayat. Anatin mo kayat. Kunanda, digit ka nung nakukurapay nga may kamang ka, babak nang agbalinda nga katulong.
Kasta ka diti pa nang ipagarot mo kanya. Di mo ka di maawatan di panggip ko. Nagsapsapo lang kitipod mo nga kayat. Iso nang limlim mo ak. Kat siya ka tinasaraka. Kat nakasarak ka niya. Baka santa ka kayat na iti parents mo. Kayat na ka. Impakadak ka na kwada. Iti pa nagturong ko dito tapos sa pulek iti kasken ka. Ricky, I love you. I love you more, Ricky. Naminsan pa man ang name nga naginarakop kami nga naglana nga napahot dagiti bibig. Nga nga tano, awidan nak ni Ricky nga sumrek kam ti siled, baka na isurot ko ti bagi. Nga mamuk nga saan nga ramidan. Gabutawat check nga daan tinasin awa pa nagpuspuso. Nagbati ka. Urayan nak. Dangar pagpletem nga gawin. Ada ATM ko. ATM card. Loko ka. Kakaasi ka nag-ubra tapos nadala yung kwartam. Ada yung kwartam ti bangko. Panang luklukom to ba game? Inaramid ko na ito eh. Tapos na makasara ka, tikaskan ka. Ricky, asal sa hanak ang mamati ng aspagarigan na may kariak ka na kayo. Anong name nagpakadakit mo bagay ng agsublin to? Di makadakas mo anong name. 3, 4, 5, 6, makalawasin. Di matlag sublin. Di apay nga ta. Isang sangit akon man ang name. Ulbon. Ang lilaw. Oy. Mapaspasama kang kakasin. Ha? Ulbon sa amin na dyan nga Ricky. Abay na pa na kami. Nag-awid. Nimbagaan ang agsubli. O umatan. Sika ngay. Nagparagrag ka? Nagpakawanak niyo muna kinapo Diyos. Unay ka muntin kasin. Dinasihat kasi dyan. Tapos na akong problema. Amok doon piramidek. Sa anak tulat ang basta agpasagid. Kinsi karuduag. No talaga nga ako nasawa na. Di maguri ka. Abe ni Ricky. Di mo kadi mo nga baknang ni Ricky. Baknang! Nang limlimo ka kasi dyan, tapno, agsapul ka nun, tikas kanya agayat, itinapod no. Inayat ko, uri no dong rit. Inasikasok. Dinigos ko, pinadigos ko, inaruwat ko, inaruwatak. Baknang gayam. Tadigit ka nung talo nga girlfriend na idi. Kinamak ng kanulang ti, kamkamatin na keng kuwana. Sabi nga saan nga agsubli. Dito nga di problema. Matin. Be. Agpadpada tang tigasat. Agad nagasgasat ka, ta virgin ka pala yung kasin. Manong name tuwang alawas yung tinapalabas. Idi agsapsapul kanya. Sali ka no. Di makasapul kang ka. Customer. Sino? DJ. Dunya ken dun. Apa nga dunya ken dun ko na. Tila nga dangay. Gana, asit ganin. Sikat sapsapulin ta. Yes, ma'am. Sir. Sika ka rin ni Sally. Oh, sir. Ma'am. Nakapuutin ni Ricky. Irin bagada nga dito iti pakasarakan mi ka. Nakapuutin ni Ricky? Ano kayo sawin, sir?
na disgrasya ni Ricky. Anya, dito tinakadisgrasyan. Yung magdala kita dati, tinagang mi, iti ID na, iti wallet na, kinatawagan na kami nga naganak kang kuwan. E ba ikam nga dagos dito'y, kat nagturos kami iti ospital, nga nagkay-companan na. Da kayo tinaganak ni Ricky? Yes, iya. Ni Ricky ti purutek mi, kadagiti limang kakabsat. Ni Ryan and Ricky ti na asawa na. Ano kas takit agpeso nga? Bak nang ni Ricky? Iwan niya. Ada mabalin mi. Kit kumusta iso na? Ano tapasamak kang kuha na? Ipakada ka, iti aking kukukara ito nga pwestong tap, no? Ikuyog na ka ni papan di ospital. Oh, sige. Sige, ma'am, sir. Kit ko nung makita ni Ricky. Anong name iti ospital? Naka-private. Naka-private room. Di kita lang babak nang mabaling nga may confined kasi ito manong name. Ricky? Sally? Sally? Ricky? Agaman ta kinapod Diyos. Ito nakalas na tak. Kahit mga sawan nagpaot ka dito ospital. Wen, grabe ito na masamang kanyan. Naanadak ba't ko na kanyang nadung parak, ni porwa akak, na ito pati ulok. Inoperar na ti ulok. Ay, Diyos ko, nagyaman kami, Lord. Dadikan niyo pala ang tisil po ti biyag ni Ricky. Sana ka ni karil mapukaw mo. Kinsa ka mata mapukaw. Na mamumunda dati ka ni Mami. Imanda kinala. Amuda ka din nga. Okay da. Kabutan niyawan ti pakaragsakak. Nagbaligak. Namin ang sapul kan ka. Ricky. Kahit noon yaman na kitara pa mo. Tunuyam. Nagbasa ka. Kahit ko ti makapagturpos. Tapno duatan to di mga sikaso. Iri patawid na dadi ka ni Mami nga para kaniyak. Para ka data. Nasa nga tinegosyo. Magibastag na tinegosyo. Sa nga tinegosyo mi dito eh. Tam saan ka umadayo. Iti probinsyayo. Kasta. Anot ngem? Kahit ko nga, may pasyal ka man sa di lugar mi. Tapno maumumam ni tatang. Sure. Ngayon umuna kan to palang umedyo balay. Si balayo? Manong naimisan na ko na pinagtrabaho pa ni Ricky. Siya kang kanayon natan, timambang pantay kang kuhana dito ospital, kabayatan nga, oray na, iti talaga nga makapag-recover. Grabe na napasama kang kuhana manong nemi. Inopararda, ti ulo na. Inikat da ti darang, ti mipo ni tayo, ba ti ulo, ang utek na. Kasin ditas. Nagpintas ti gasat mo. Doon nagliblipatan kasin Wayne. Naglagipem. Saan kaya nagsinarak ni Ricky? No saan kang inayban dito'y. Awan ti pagdanagam kasinsin. Tanang aspagarigan talaga nga may saakto na baknang. Tulungan kayo itong kakamagyak. Nagkasapulan ti tulong. Kasi naggasat ka. Dito ti gasat ko ng impay ni Apo Diyos kanya. No kasta, ang ka nagtrabaho, saanin? Isot kahit ni Ricky, bandayak. Amo ka din ni tatang mo? Sampay. Di ba yung pakam mo? Pakamok tulangin ito no,
mapang kami met sumarong kani di balay. Iti probinsya tayo. Noromarto ni Ricky ti ospital, itugot na kung umunay di balay da. Mansyon? Takmanan mo. Tila no, bak nang dagat. Mansyon ti paglug, ti balay da. Ay nakasi, nagasad ka na ya, Sally. Nga putot ni Salvador, ken anak ni Auntie Lily. Kumusta nga tananang mon? Mabaling ko nga, kidawan ka ni Ricky nga, sa pulin minto ni nanang ko. O na, no kwarta't pagmandara, maristo lang. Pero maaaring manong namin ni Ricky di ospital, nakikuyo ka ukon kadakwada, kat imay kamin, napan kamin manong name iti lugar da. At sa bali pa nga syudad, manong, anong progreso nga syudad. Karidi, tamakastrek kami manong name iti mansion? Kasti ka di mansion, Ricky? Napintas nga balay. Nalawang nga balay. Dakil nga balay. Sumabot hindi ka di katulong iyo. Amo mga katulong. Una ta na kayo ng pormenda. Mabuy-buyak mo nung ito pelikula. Uno ma teleserye. Nakastat lang at ikatulong. Manong name simbabat nga talaga na kiti katulong kaya nakiktuta kiti malasing ko ti may sa kadakwada. Nanang? Sally? Agam mo kayo? Nanang ko. May sakada kiti katulong ni nanang ko. Sally. Apay nga dakat to eh. Si ka ni Sally, ano so? Siya ni Sally. Naputot ni Ador nga anak ni Lily. Iso nga Sally tinagang ko nanang. Apay nga apay senyorito. Girlfriend ko ti anak yo. Nana Lily. Anak, mabaling ka kadingarak ko, pen. Nanang. Saan gaya man nga bagak to kinirigi ko nakasapulad na ka? Nasapulan ka man gaya man nang. Di madbak na ngayat simurutan nyo. Family driver me. Ni Tata Rodolfo. At dagay man asawang Nana Sally. Ay, Nana Lily. Abi ka nagdunakay kay ni Tata Rodolfo. Pinanawa kita. Dagita gama. Tati amukit po nung abak ng ni Rodolfo. Dikot siya nga nga ni Simarong kari di probinsyami. Nalado ko ni di mamok nga. Abi sa akin nga nagsubsubli na nang. Awanin ti Ropak pa yung nagsubli ka na kayo, anak. Ricky? Megan? Daddy? Mami? No, ano ti desisyon yung agina. No, kaya siya ti subli di probinsya, yo. Ago ni kailan. Dad, mami, kahit ko mapantumat sa diyahe. Nagtulagan mi kini Sally. Agad no, masahong min tumay sa diyahe. Di umay kami met. Nanumula yung tilugar mi. Sir, ma'am. Lalalagat no, dato ti plano yo. Di mapangkito. Iti dududwa kami yung kininanang maano na may tinagsaw. Nanang, anak, kahit ko nga talaga tagsubli ko maiti. Hindi maawanin ti Ropak pa yung nagsubli. Oren na siya at kay matla dito eh. Nakasaysaya at digiti amo mi. Kasunod na ko nga nagsinarak kini Senyorito Ricky.
Nagpukaw tinabayag isuna. Di mi amo. Nagsarutsud kami kada kiti naganak yung kuhanakit. Di mi kano pakadanagan isuna. Nga nang, di naggraduan ako ti high school. Inalan ni kasinditas iti pagtrabahuan na nga food chain. Sadya ko nasarakan ni Ricky. May isa nga, ti pagarup ko kay tagpalpalama. Nakadungdungurit, burangan. Inayat mo ti kasadya nga sasad na. Gabot na siya ti sapsapulan na. Ayat anapod mo. Napudno nga gayan. Sana kas kanyak. Inayat na tinapudno ni tatang mo. Ngim saan ko sinupapakan na itang ayat. Nagdendin na kay kanila kay Dulpo. Tinalawa ko. Sana ko nagiging quarters na. Gabot at dangdangran na. Ikadente ko mapigay din iso ng driver. Ang imsakbid lang na nagpakpakasing nga saan. Nang, mabalinting nga din nagsumli di balay. Uray na kayo ni tatang. Kinakuyog mi nga road manong name ni nanang kastamatan, siyempre, ti driver mi, Shaq, kani Ricky. Nag-travel kami manong name mani po di siyudad da, linapsan mi ti siyudad ti kapasera ti probinsya, ging kanapang kami ni ti silsel nga lugar mi. Manong name natatngan mi ni tatang nga mangtartarimaan ti tricycle nga dati sangot ti balay mi. Idagsardeng tinapinta sa kotse manon nemi iti sangot ti balay nga sudeg ni tatang ti malyaw ti makdera mas daaw. Manon nemi siyak ti muna nga dimsaan. Sali sali anak sali alakit nakalugang ka magtan ti nakabin pinas ka nakangingin nga kotse anak ko sinot ka duam. Tang, kumusta kayo? Ara ko pen kaya ay misyut ang ay grasa ang abalitang sino ti naglugan nakilugan ka itulod na ka tang awan di ka duhayo awan kaya ti mahalat ka sukat de dinanang mo ninanang mo ay ito nyo pala yung ninanang awan ti sa bali nga inayat ko hindi iso na. So ito yung bilang ko ang first and last love ko. Uri na aramidan kas jahay, siya awat ka di palang suna. Awatan nyo ka di palang suna. Lang. Sa anak to mauray, mga gururay kang kuana. Kaduhak ni nanang. Ha. Dimsagmat ni nanang manunay mi, isudaytan ni nanang ni Lily. Nga asawa ni Salvador. Nga ti anak dakit ni Sally. Lily. Ador. Lily. Sinaksyak manong name di pa naginnarakop. Dagiti naganak kanyak. Naganarupos ti kitiluak. Luwan ni ragsak manong. Napagsublik ti inak. Kana magsublik di ayat na kanitatang ko manong nemi. Sala nga basta buon ti pamilya mi manong nemi. Nagit mayaon ko pa idan itirigat. Agsipod ta saan nga masaan manong nemi. Edi pa nakaikamang kon kada Ricky. Inya mamukmet manong nemi ni Ricky kinitatang. Tang, malagip yung istorya kada kayo? Taong grasa. Iso ni Ricky. Baknang ni Ricky tang. Nang limlimo, tapno sapsapul iti agay ayat iti napudno.
Agmano ko man kada kayo, tatang. Ay, nasang kami nga may karkari kada kayo, sir. Anak ko nung kanyak, tang. Ana, kastilatan. Nang, tang, hanggang pa nangan. Manganggam ko man ti restaurant ko nga, kahit ko nga, dito kami nga mangan. Ay, manok, ay siya kundi makam mo, ador. Ay, siya kundi mga remedyo, alis to lang. Umunig to yun. Ricky, pagkananusa mo tiyan mi, Ada magatanga-tanga na lawang solar dito. Nabintas. Kurso na alam dito. No kaya't mo, agbaramid na dito iti rest house. Rest house? Ano, no kaya't mo dito pagkananta. Di ba? Edya ka basyara, ang syudad, nga nagamamunta, edya tayo mga ipasdag ti negosyo. Mga magkabit pang ipasdag iti sa nga ti negosyo nga. Ito, daddy ka ni mami ka data. Di alis tulad to Samulmat lang nga mapanawan, timaudam, di bakalam nga lugar. No, dalaga di magata nga, nalawang nga lota dito Iso kumamat singasing ko keng ka. Nga dito tukamat lang nga agyan. Ta dito nga nakay-nakak. Ngayon di kiti kakabagyak. Kahit kung matulungan di kiti kabagyak. No talaga, may saakto na. Nga danto mabaling ko. Manong nemi, natungpal ko terapaap ko, nalablabas pa nga marapaap ko. Terapaap ko la idi manong nemi makaraduar iti kolehiyo, madaan tinapintas nga trabaho. Kat mapapintas ko, ng patakkel ti balay mi, ngem sobra-sobra manong nemi tinapasama. Kas kalikagom ni Ricky nga nagbalin nga asawak manong nemi, dito'y kami mitlayang lugar mi. Nga nakainakak nga di magkalak. Nagagatang kami tinalawa nga lute, manong nemi, kat dito'y kami nga nangipatakder, iti balay mi. Kat kas iting karik, manong nemi, kat na inaprobaram iti asawa. Nga tulungak, di kakabagyak, nga pumintas met iti kasasaad na nga panagbiyan. Dagiti agpresentar kada kami manong nemi nga mangipas neklaki iti panagbasa da. Da kami iti mamagbasa kada kwada. Ado dagiti kakabagyak manong nemi nga nagbalin nga eskala. Nga da kami nga kasama manong nemi tinang nga paadal kada kwada. Kahit no makaadal dan, makapagturpos dan, halain mo ba't idang empleyado iti negosyo mi. Ninanang manong nemi, so da ni tatang, siyempre, so da tikat kaduami dito balay, so da at kang runan mga asikaso, kadagiti anak mi, abunga tayo na yat mi, kini Ricky. Ni Ditas manong nemi tinulungan mi met. Halos naggadan kami nga nagraduar iti college kaniya Ditas manong nemi. Napintas met ten dibiyag na, tanakasarak, iti lalaki met anang ipateg kang kuanan. Dahito iti pakasalita. Kadagyaman manong nemi, anos mo nga nangurnos ka nang ibasa, at sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwak at pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak, na di mga tuwing nga rodagyaman nga pagaya mo, Sally. Thank you kang kasali iting ka panangibura iti pakasalitaam katkas iti konkonak amin nga adda dito'y lubong adda nakalimeng nga pakasalitaan kat tunggal pakasalitaan adda met maadaw nga adal a pagsarmingan. Amok papagayam nga ado dagiti naadaw yo nga pagsarmingan kada ito'y nga pakasalitaan ni Sally ti saludsod kasano ti agsapol iti pudno nga gayayat. Ano nga talaga ti pudno nga ayat? Inayat ni Sally ni Ricky nga nakadungdung rit ni Ricky. Idin to dahil nag-ayat kanuking ni Ricky, idi nga imununa, inayat dalang nga putabak nang.
So nga siya nagbalik ka ni Ricky ng sapul kini Sally. Nagbalik ni Sally nga ng tuntun anang sapul tigasat na tinimbagagasat na. Amin nga adda dito'y lubong adda nakalimay nga pakasaritaan kat tungkal pakasaritaan adda maadaw nga adal na pagsarmingan. Di kita nag-comment, nagbuya, maraming salamat po kada kayo.